Okay, ayan na naman ang aking magandang mga halaman. Ayan, ang aking green plant daw para sa loob ng bahay. I'm going somewhere again. So busy day. Ang mask ko, diba? Cute. Hi. Ayan. Gabing-gabi na. Alas 10 pa ng gabi eh. Walang katao-tao sa lugar namin. Pero sa tabi lang ako ng malaking daan. Yan. Yung mga sasakyan. Ay. Talagang ano din po. Disiplinado din po sila dito. Social distancing. So, naglagi kami ng pamas. And lagi kami may alcohol. Tsaka pag sa gabi, wala pong gumagala-gala.